Daghang tinahi gabi nga kuan school uniform sa Science High. Good morning guys. Mag-transfer ko karon og buwak kay naanay sa hagahon buwak na guys. Nandi na yung i-transfer kay ay silong. Yo, lang. Sana all. Ay, Jeng. Kalihaw ko kapit na ito ilalig dito nga hang mayroon na. Kalihaw ko dahil. Sa? Katong sakrin. Matay ng duty o, nga ipangadzuan. Iko mapupug di ko mahatag o. Matay laman noon. Yan ang rubber tree. Dako nakaadyo ang rubber tree o. Agdahang mga ano. Tingnan din eh.
mahal ra ba ni? Guys, ang mga tricolor dagko na guys. Mali mong giawagas ang bana sa unang ipalit ko dani. Meron lang bang ang binalsin na. Sagbi. Basig mo rin natin kadatuan. Ang labak guys sa mga sapatos ang banang natin mga pahiran. Katong di maligos bibing. Kung maliligo. Wa mo agas ag dito gikas ba? Apa? Tanawa ko na dito. Kung ni agas ba? Ug wa gani. Pandar na. Tama na. Bilagan mo ito. Ini paandar ni mo. Tu ay CR hindi isa to Brazil. Ah. Maligo siya. Ga kuan sanggap ko balde na hanggihin luan. Ajo paagasan na. Ajo paagasan rin kuan. Ini ka magsaod pag nga. Saod sa tong dito sa kuan. Lagyan mo agos. Ha? Ini agos. Ikaw ni agas. Sa ba o wa mo agas. Hindi ka ni. Apat na kay katihiran to dito. Apat za. Inang lagat ito dito. Jem. O Jem. Ako ra nga re. Abli itong dito. Arong mo aga sa siya. Ablihi. Ablihi itong dito. Arong mo aga sa CR. Bikas ba? Oh. May agas mo kag ba? Oh. Wala. Yun kang niagas. Wala. Wala ni agos. Dagdan ako. Doon mo agas. Ati, hato dito. Magda.
naman. Tubig, di bubus ko. Buti mo. Wow, ano ba? Ha? Maligo ka. Uno mo ko na ita. May ikaw bunot ka po niya. May inanaan ko na sa mo. Di ba dala ka na punta na na?